Tinamaan kasi yan, nagpasabog ng buwak. Ayan ang Daniels. Nagkaroon ng damage. Lahat sinasabi sa kanya. Huli mo yung tubig. Huli mo yung tubig. Lagyan mo ng tubig. Biktima yung casualty yung pobre. Tingin. Bayo ka sa main nila sinaswipe yun. Kami. Sabihan din yung ano nila. Kaya pala lahat yung kanya eh. Yun na yung order. Si Papa lahat na dumaan. Ayun. Kalimasan. Kalimasan. Si Papa lahat na dumaan. Si Mano. Nawawala si Mano. Napunta yan sa pita. Wala pa rin yung order nito. Wala po. Mga siya na nagluto. Nasar na. Wala po, ayos na po. Ayos. O, yan na. Nalitan na sila ng manin. Galing na sa kabilang mga show. Ang galing nung kuha ko. Akala mo si Papa nasa kabila. Eto ka. Nasa kabila. Yung pala ito. Ay, oh, Tapos pala, hindi mo na natin nilagay namin. Yan na. Isa naman niya. Ano naman niya? ha? Nagwawala na siya. Ayan na. Oh, firma. Hindi, walang kahira doon. Walang kahira? Oo, tinuturuan pa yung bago. Yung firma mong tatlo. Ayaw. Ano? Parang bola-bola. Matagal pala yan, 1 oras, 2 oras. Manong, hindi na kami order. Ayaw ko, hindi ko rin alam na matagal yun. Alam kong matagal yung coaching. 1 oras may higit. Yan pala, mas matagal. Matagal pala ito. Kailangan to, mag-order ka hapunan. Natagal ka na yan, para sa hapunan. Teka, Babalik ka na lang mamaya. Babalik pa yata dun. Babalik pa siya dun. Isang master nga natin. Para mamayang gabi. Para mamayang gabi. Tinatanggal ko, napakadali lang gawin yun. Isang oras. Baka bago. Wala sila. Walang stock. Namili pa. No? Baka dinipos ka. Isang order nga nito. Para mamayang gabi. Ano pa order niya? Sabi niya, nakaisang ano yung tawag niya? Ano pa yung matagal lutuin?
Si pare. Pescado. Pescados. Alaskado pala. Meron kayong order na alaskado? Hindi na naman nakakapag yung paluloy ng Ganyan lang. Basta ako linis lang. Basta ako linis lang. 6 minutes na yan, matagal na. Wala na? Oh. Sihar. Tagal. Nawala na yung kinain ko. Oh, yan na. Patay mo na, sayang. Matagal. Kasi po, pag humingi ka dito namin, nagbibigyan ko pa eh. Order mo. Kaya, Yun.